So, yun, yung naghihingi ng update ng aking mga guppies, ito po yun, no? So, ito yung mga aking female. Ayan. So, ito po ay HB White. Ayan, mga Big Mama. Okay, so nilagay ko lang sila dito kasi sooner or later baka mag-drop na. So, ito naman ay yung aking HB Yellow. Ayan, Big Mama rin siya, oh. Laki na. So, hindi ko pa alam kung kailan niya mag-drop. And this one is my yellow pingu. Ayan. And ito, mga kabakyard, tingnan nyo, kakadrop niya lang, oh. Ayan. So, ito yung aking black Moscow. Okay. Ayan. Kung napapansin nyo, mga kabakyard, nag-drop siya, oh. Diba? So, maganda rin yung sineseparate mo yung female kasi at least hindi siya na-stress, no? Ang problema natin ay namatay yung mga males nito, kaya yun, mga kabakyard, no, looking for HB White, HB Yellow, and Moscow Black. So ito naman, mga kabakyard, so ito, mga fry na ako dito, no. So this one is HB White, this one is HB Red, tapos ito, hindi ko lang alam kung nakita nyo, no. So ito yung Red Dragon. Kasi ito naman yung napanalunan natin sa raffle, ano? Yung HB Blue. Ayan, medyo malaki na. Ayan, magda-drop na yan. Kasi ito naman po yung ating Pingu. Ayan. Ayan. Tapos sa kabila, ayan. Ayan, nakita nyo po, ay Blue Dragon. This one is my... Ayan, may drop na rin, no, yung ating bluegrass. Ito pa po, no, yung mga drop pa ng ating Moscow Black. Ayan, kung titignan nyo, ang dami na rin, no. Ayan, mayroon pa, oh. And this one is yung unang drop ng ating Moscow Black. Moscow Black. Ayan. Of course, meron din tayo dito lambo ears. Pero ito, binigyan ako ng isang meal nung aking kaibigan. Tapos yun yung krinos ko dito. Okay, sandali, ayusin natin. Ayan, so nagustuhan ko siya ngayon sapagkat medyo malaki na ngayon yung kanilang ears or yung pectoral, no? A little bit larger than yung nauna kong strain. Ayan. Of course, ito yung ating Yellow King Cobra, YKC. And this one is all males na HB Red and Yellow. Half black, red, and yellow. And of course, sa baba, mga kabakyard, ito yung ating mga females na red. And this one is the yellow. And sa kabila naman ay yung ating YKC. Ito naman po, mga kabakyard, ito yung mga fry ng ating HB Yellow. Tapos meron din akong nilagay na mga swordtail. Nilagay ko lang yan. So, yan po, mga kabakyard, no? So, ito lang yung ating may papakita for now. Okay, so sana enjoy nyo, no? Dami, oh. Sobrang dami nila. Maganda rin kasi yung klima ngayon, di ba? Because alam nyo nga, warmer weather. So since tropical fish sila, yung ating guppy, gusto niyan a little bit warmer yung panahon, ano? Ayan. Okay. So ito yung ating mga big mamas. Shout out sa inyo dyan. Ayan. Ito yung inihintay ko, sana mag-drop na. Ayan, ito nag-drop pa lang siya. Ngayon pa lang, ang dami na naman. Ang sipag niya, eh. Para po sa mga iba pang video, marahil paki-subscribe na lamang po sa ating munting channel. Paki-hit po ng notification bell para naman po ma-notify kayo pag meron tayong mga bagong video ina-upload. Pwede nyo rin pong i-follow ang Bicol Backyard Aquaria sa ating Facebook page at Instagram. Maraming salamat po sa panonood. Diyos mabalos.